Naalay mga punto sa SONA na atong hisgutan mga kaistorya. Una katong punto ni President Bongbong Marcos nga ipabarato ang bugas through subsidy. Ipaabot niya di gyapon sa sustainable. Why? Di man gud tinuod ang pagbarato. Magbayad mong gud gyapon ng gobyerno. Unya ka nang ibayad sa gobyerno gikan mong gud gyapon na sa atong mga buhis. Ang eksakto gyud ug ang tinuod nga pagbarato sa bugas, simple, law of economics, law of supply and demand. Basta taas ang supply, ubos ang demand, o barato ang presyo. So mo nang i-develop nato ang mga rice farms dinhi sa Pilipinas. Mag-develop na daghang rice farms. Kada local government unit atong i-encourage na mag-create, mag-establish og kaugalingong rice farm. Dapat ang kada local government unit sustainable. Diba? Sa inyo lang nga pamaagi, mutaas ang atong production over demand. So makuha ginato ang barato nga presyo sa bugas, dili ng subsidy. Kaya ang subsidy, nagbayad naman ta, gitaplan na mas gobyerno. Pero kung natural yun, organic yun nga pagbarato sa bugas, mo na siya ipataas ang production. Karon, napaisa, gisaway ni President Bongbong Marcos sa SONA ang mga congressman, ang mga opisyalis sa DPWH tungkol sa flood control project. Tungkol sa flood control project, mga kaistorya, napasay gibuhian na kakasuhan daw ang mga magnanakaw. Mahiya naman kayo, di ba? As long as ihatag paghihapon nato ang budget sa mga congressman o senador, when it comes sa mga programa sa gobyerno, ato gyapon silang pahawiron og budget. Kung gusto pod gyud sa usa ka presidente nga mawala ang graft and corruption, dili na pahawiron og budget ang mga congressman o ang mga senador. Dapat focus lang sila sa ilang trabaho, which is to make law. Legislators ba sila? Legislate, create laws for the country. Kaya mga budget nga gihatag sa senador, kung asa na nga programa, idiretso na sa department. Halimbawa, infrastructure, idiretso na sa DPWH. Di ba? Kung halimbawa, health, idiretso na sa DOH. Kung social services naman, idiretso na sa DSWD. Kung in terms sa education, idiretso na sa education. Dili na dapat moagi. Dili na dapat moagi sa presidente, dili na dapat moagi sa senador, sa congressman, sa mayor. Wala na. Kung sa ilang function, mo na to. Legislators ka, ikaw ang tighimo, mura na imong trabaho, maghimo kag balaod. Executive ka, tig-implement sa balaod, mura na imong trabaho. Pag-implement sa mga programa, diretso na sa department. Muna yung sa pamagi para malikayan ng graft and corruption. O isa pa, para sa ko, lisod kayo biklon sa presidente ang Congress. Remember, di ba? Lisod kay biklon sa presidente ang Congress. Remember, ang Congress has the power to kick out a president through impeachment. Otro nagwa, the Congress has the right to kick out a president through impeachment. Ang mga congressman, prosecutors. Ang mga senador, judges. Kung imog yung tanawon, kung imog yung i-analyze mga kaistorya, mas gamhanan pa sila sa presidente. The president has no authority to kick out a congressman or to kick out a senator. But the senator and the congressman, sa atong 1987 Constitution, na sila'y katungod na tangtangon ng usa ka presidente o ng usa ka vice presidente. And remember, impeachment is political. Dili siya judicial. When I say political, nagdepende na sa imong mga alliances di sa sulod. Nagdepende na sa imong mga kapartido. Kung daghang kag kapartido, kung daghang kag friends. Di ba? Like for example, kung halimbawa tinud-on yun ni President Bongbong Marcos Jr. na pangkasuhan niya ang mga congressman, pang-awayon niya ang mga congressman, what if kung mubali na mga kaistorya? What if kung majority sa mga congressman mubalhin kang Sara Duterte, mubalhin kang Vice President Sara Duterte, hindi siya ngayon ang maataw-ataw.
Kasi kung mabali na kang Vice President Sara Duterte, pwede mabali ang hangin. Pwedeng siya na po ang pailan ng impeachment case. And remember, daghan ba majority ba sa mga senador Sara Duterte. So para sa ako bisan pag ibutang nato seryoso si President Marcos nga kanang ang tangon niya ang graft and corruption ng mga flood control project, maglisod yun. Lisod yun kayo, Mr. President, kay kala ba yung mga budget sa flood control sa congressman din na nato gihatag na kung imo ginang tinud-on diha basig mga suko na sa imo ang mga congressman mubali na speakers, ikaw may malanganin. Para sa ako lagi tayo dapat i-amend sa atong constitution. Usa na sa atong i-amend sa atong 1987 constitution, atong i-amend nga ang mga legislators dili na tagaag budget. O nya in terms po dahil sa kanang dynamics over ka ng mga impeachment nga mga issue, dapat na'y usabon ana. Kay karon manggod mga istorya, sa atong kasamtangan na balaod, hawak ng mga congressman at senador ang leeg ng presidente. Kasi sila yung may karapatang mag-impeach ng presidente . Diba?